Tay ka ng yummy. Budbud. Yummy. Kailangan mo na ito patambal. It's budbud. Suman in Tagalog. Pero in English, wala ko kabag sa in English ani. So, mamaya pa namin to itapon sa tinai. Bubudbud kami. Luto na mo budbud. Kira mo budbud. Yan ang sabaw. Iana ba pura? Na may tubig. Basi mga usik ba? Di lagi na usik Ang busdik. Basi mabusdik. Kabalo ka sa dahon dire. Ay. Nag-abri o. Parang suman. Suman. Nahigit ang dahon dire. Sa Pinas. Lahat imbis Pilipinas kay nindot mo itong ato. Dire kay nipis. Dahil ang dahon dire. Good bond. Busdik ti oh. Hay busdik. Kaya itong kaunon. Para Sa lang kabuok kay ibilin na busdik kay kung pag video lagi. Pakita si unod anak. So mga kapobre, muna nga mong budbud. Pakita ang budbud. Kita unod. Kita unod. Ba, budbud. Budbud na malagkit. Budbud na malagkit. So mga untag, budbud na malagkit. Dato. Uy! Woohoo! Mga na mong budbud. Pakita sa Budbud na malagkot. Malagkot. Basta Friday, ngunan yung mga kapobs. Pero, usay Friday, kabaw ka ako, dili man sad kumagkuan. Pero Jiri, kabumay, lami bini si Jiri ka na ay buntag. Inumog kape. Oo. Hindi yung bakit tamis na nawa ba? Kaya na akong kape. Kung ko lang sa tamis, sasaw lang sa sukal. Kaya bait ko sa baya. Tinuod yun. Init pa man ako. Pagkida dito eh. Labi na siya kung bugnaw. Ang kulang ang kasukal. Luminig na apay na Coca-Cola. Agoy. Init lang mas budbud na mo. Init mas budbud ha. Wala mo budbud. In Tagalog, suman. Suman na malagkit. Kunit mo suman. Suman 2, 5, 5, 5, 2, 5. Wala mong budbud ay. Mga unta ninyo mga kapobre. Sa sukal te. Sabaan ka. Ikaw ka wala.
Bilasahin ako. Kaon. No, makapakita dili para mag kikon din ako YouTube. Masok ka sukal. Ganun ka. Yo no eh. Dili kita ba ito may himo. Di mo ma-feel ang lami kung isaw sa sugar. Okay naman. Pangit lang kung tamis. Bago pa magutan na niya, nama niya ugto. Ano pa yun dyan? Itong atong kapan. Dami man din. Namin siya ka na, gata na. Lasang gata na. Lasang gata. Lami tadi butang suk asin gamay ni maati. Okay. Wala butang asin. Ha? Naingnan ni mo Coca-Cola ba lami ay. Dili Coca-Cola. Di man na tog nga. Ala oy duha na ko kainom do, di ka ko dabidiso na ni do. Kung sa gabi ka katulog. Tulog nga ko dito, naglingkod ko sa bang. Wala na ka diha. Busog na ko eh. Guys, 5 piso, bunot lang mo. Dami, jud. ₱5, bunot mo. 5 piso. Bunot mo, budbud na ka. Budbud mo day. Iga na day, iga na day. Pasin ako mamatay. Mamatay kasi nga ni. Igo ng pagpaantos ko. Gipaantos na mo ka sa paibog. Ning akong dughan sa kasubo. Please kiss me, let me kiss you there. Come back with you, it's nothing. It's nothing. Come back na day, come back na day. Kay kini ako ay nalanay. Uy, magwe. Igo na day, igo na day. Sino yun? Punit mo diha. Mga kapobri, punit mo sung budbud. Punit. Bud. Ngano may nagluto ani kay snack man nila. Kay na may prayer ba unsa pa nga prayer meeting pala. Prayer. Sabay prayer pre-meeting ba sa born again. Na dira. Na dito. Nag-support trabaho ko sa mga premier. Igo. Wala, sorry po. Bunot pos budbud. Budbud. Kalami isang budbud. Bahala na mga kapobri kung gilaay mo dia basta kay gikuara na nako dia gitinda ba. Gitindas dollar. Tinda mo diha, punit na mo diha. Basing ganahan mo magpalupad og budbud. Basing ganahan mo magpalupad og budbud. Tinuod lang mga guys, doy kaduha na nako butilang Coca-Cola, hadlo ko ba. Basing mapadung tas jabis. Sama na. Na may murang turog.
Sis Nicole, bunot ng isa. Ayan o, bubunutin. Bunot na kayo, bunot, bunot. Bunutin nyo ang dapat bunutin. Huwag nyo bunutin ang dapat bunutin na hindi para sa inyo bunutin. Tusukin mo na yun ang dapat mo tusukin. Huwag mo tusukin ang hindi mo dapat tusukin. Diba? Si Nico lang sabi niya ni. Tusukin na. Init pa to mga guys. Ang budod. Huh? Init-init yan. Masarap eh. Pero ayaw ko nang kumain. Isa lang kay naumay na ako. Kay kakain lang namin kanina. So parang naumay ba. So mga guys, hanggang dito na lang po ang mga aking video. Maraming salamat po mga kapobre. Alam niyo bakit ako nag-video nito. At sana intindihin ninyo. Intindihin nyo at ano ba yung ibang Tagalog? Nalimutan ko. At tindihin lang ninyo kung bakit ako nag-video kahit ganito lang. Kasi wala ako ng ibang ma-video. So, ito na lang ang suma ni Inday Kikay. Inday Alona Tampos. Mga kapobre, mubayin na ko yung mga kapobre. O ayaw mo mga kapobre. Bye! Salamat sa inyong mga support na walang sawa. The organic peace. Let's talk about the budbud. Yahoo.com mga kapobre. Wala yun. Busog pong ngayon. Napadiri sa ilawom sa tiyan ako. Ang budbud katong ikaw. Ang kutos kusina kami ni Jeannie. Napa sa ilawom. Wala ginawa. Okay mga kapobre. Bye. Thank you so much. See you on my next video. Bye you. Bye! Bye. Nagkaon sila ng budbud. Hello! Ito po. Nailatik. Bayan ng... Ano to? Latik. Budbud ng bayan. Oh, budbud ng bayan. Ano? Tarungin mo pag istorya budbud ng bayan. Tarungan ang istorya nga budbud ng bayan na budbud ng nationality food Pilipinas ano. Budbud ng bayan. Pilami siya no kay siya. Kami yun na budbud ng bayan latik. Kain tayo. Latik tapos parisan ng Sprite. Super yummy. The tummy is biggy. Pineapple. Pineapple juice. Oh, dara ang latik. Oh, tingnan mo. Maunang budbud.